Si Donya Goring, ayaw ni Donya Goring na pumalakot kami ngayon. Bahay, ito may bahay ko madang na episode. Ito yung disadvantage pag nag-schedule ko. Tapos biglang may pumasok na LPA, low pressure area ng Pilipinas ay talaga namang mapaglayo. Wala tayong magawa. Lahat yata ng island happy ngayon cancel, kaya maraming tao sa baybayin. Ayon sa Coast Guard talaga, kahapon pa to nung nag underground river cancel, limited na yung masasakayin sa bangka patungong subterranean underground river, kaya very understandable naman sa safety ng mga turista, sa safety ng mga bumibisita dito. Somewhat discouraging na rin. Kaya lang, para sa atin din doon, kaya mag-obey sa mga rules, di ba? Sayang, sobrang sayang. Hindi madaling mag-ipon. Mag-ipon lang, struggle na yun, di ba? Mag-ipon para sa travel. Kaya hindi rin madaling pumunta dito, hindi madaling mag-book, makakuha ng budgeted ng rates ng eroplano, tapos yung mga airline companies ngayon, halos let's say sa isang airline company mag-move ng flights, mag-adjust ka nun, yung isang airline company kinancel yung flight namin pa uwi Cebu, tapos pagdating mo pa dito cancel din pati yung island hopping kasi yun na nga, si Donya Goring ayaw ni Donya Goring na pumalakot kami ngayon. Pero kahapon pinagbigyan kami ni Goring. Yun, nakatawid kami patungong subterranean underground river. Tanaw! Okay na to. So lahat ng mga nangyayari ngayon sa puerto. Dito, Nido kami ngayon, yung Nido. Sightseeing lang kami, bawal maligo, no swimming, just sightseeing. So sa lahat ng mga travelers,